Magandang hapon mga kaibon, mga daddies. So ang video natin ngayon is papakita ko sa inyo yung mga alaga kong ibon at saka bibigyan ko na rin kayo ng mga konting technique or tips kung paano mag-alaga at magpabuhay ng mga ibon. Hindi pa tayo veterano pero hindi na rin tayo baguhan sa pag-iibon. Medyo matagal-tagal na rin tayo nag-iibon. So ayun, papakita ko sa inyo yung mga breeder ko at saka yung mga project ko. So tara, let's go! So ngayon, ito yung aking aviary. Cairo aviary. Medyo marami-rami na rin yan. Sabi ko nga sa inyo, hindi na ako baguhan sa pag-iibon. Kumbaga matagal na ako nag-iibon. Pero hindi pa rin ako veterano. Nagtatanong pa rin tayo sa mga mas veterano sa atin, yung mga master natin na mag-iibon. So, ito yung mga breeder natin. So, yung box number 1 ko, ang nakasalang ko dito is back-to-back OPA. Yan, green OPA. Saka ang kaparis niya is green ewing OPA. Nilagyan ko pala guys ng lock. Kaso medyo maliit yung nabili kong spring. Kaya medyo matigas. Kasi dati plastic lang. Kaso katagalan nasira. Nawalan ako ng lutino. Nakalipad. Nabuksan nila yung cage nila. So ngayon bumili ako ng metal na. Nakabili ako ng spring sa Shopee. Ayun, safe naman siya kaso so matigas. So mas maganda pang rabbit ata ito eh. So ayun guys, yun yung breeder ko, medyo nahihiya pa. Yun yung green OPA DNA ka yan. Kasi ginamit ko yan na pang project sa lutino natin. Ay lumabas yung ating green ewing. So buksan ko muna to para makita nyo lang yung ating medyo nilap. Ayun yung ating green ewing. Ayun sa dulo kung makikita nyo. Yun yung ating green ewing. Tapos ang ating box number 2, pasensya na kayo guys, medyo nagulo yung ating boxing number kasi nga na realign, nadagdag, may nabawas, may nabenta tayo, nadagdag bawas. So yung box number 2 ko, kakatil yung alaga ako dito. Ayan, kakatil. Heavy fight, yan po yung aking cock. Then yung hen ko dito sa loob. Alam ko wala pa siyang itlog kasi kalalababa lang. May itlog na pala. So ayun guys, may itlog na ulit yung ating kakatil. Kabababa lang yan. Kabababa lang nung inangay yan. Actually, ayan o. So may tayo. ID din. So swerte tayo kasi may itlog na. Akala ko wala pang itlog yan. Tapos yung box number 3 natin, ayun. Sa box number 3 natin, kabababalan din no ating mga lutino. Post OPA yung pack natin. So ang nilalabas lahat nila is back to back. Ayan, wala pang itlog. Ang nilalabas lahat nila is back to back lutino. Swerte tayo kung may maglabas ng OPA line. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga anak nila. Kasi napalabas ko na sa proven breeder na sila sa akin. So, ang next naman is box number 4. So, yung box number 4 natin nandito. Itong box number 4 na to, ang laman nito, back to back OPA, green ewing. So, itong breeder na to, nabili natin to sa isa sa mga nagturo sa atin, naging mentor natin. Kay Anthony Ponyo. So, medyo mabigat-bigat yung breeder na pinanggalingan yan. So ayan po siya, back to back green OPA. Naglalabas siya ng mga green ewing or fire blue ewing OPA. May itlog po siya ngayon. Ayan po siya. Yan. Yung iba dyan hindi niya itlog, pinaposter ko lang. Kaya may number. Tapos yung box number 5, andito. Fire blue. Ayan po. Fire blue OPA. Ang kapares niya, ayun, green ewing OPA. Ngayon, proven breeder na din po yan. Nakaposter po yung itlog nila dito. Kaya po yan may mga number na ganyan. Yan, may mga date. So, yung sumunod po is number 6. Ayun po sa dulo. Alam ko po may maglalabas na yung inakain lang kasi sa African Lovebirds po, bibilang ka lang ng 21 days or 22 days, hindi para tayo sure. Basta 21 pataas, dapat mapisa na yung itlog nila. So nag-itlog po siya noong October 20. So November
9 na po ngayon. So, dapat may ano na siya. May mapipisa na either ngayon or bukas. Ayan po yan. Fire Blue Opa. Bio Opa. Postpaid. Tapos nandito naman po yung... Ito kasi po kaya ako sinalang. Nagbe-mate po sila sa flight cage. So, bawal po talaga yung pag-iibig nila. Alps 1 at saka Alps 2. So, sinalang ko lang kasi nag-itlog na po. Gagawin ko lang sana pa master. Pero, bi-break ko din po yung paresan nila. Tapos, dito po sa kabila, medyo, yun nga po, pasensya na, medyo hindi sunod-sunod yung number. Dito sa number 8, ang nandito po is, normal lang na low mute. Pero, naglalabas po sila ng pulang mata. So, ang ID po nila is, ayan, Bio Fisher. Sa yung isa is, mga Fisher po pero naglalabas ng fail. Kaso hindi ko pa po mabuhay. Nakailang clutch na po sila naglalabas ng pulang mata. Tapos dito naman po, eto mga palabas ko na lang po itong mga painakay ko. Proven breeder na din po yan. Yan. Solid na green opa. Back to back green opa yung sinalang ko yan. Proven breeder na din po yan. Naglabas na po sila ng... Nagfertile na po yung mga itlog nila. First clutch nila. Tapos dito naman po sa kabilang cage. Dito. Ayan yung number 10 natin. Ito po proven breeder na din to. Ayan. Fire Blue Ewing. Dark Factor yung isa. Yung first clutch nila po, isang itlog. Tapos, fertile naman. So, ngayon, tinanggal ko yung itlog nila, kaya wala na dyan. Pinaposter ko po para hindi masayang, para mag-itlog agad. Ang kagandahan lang po, may nakakasabay. Then, ito po yung project ko na Opa Lutino. Sana maglabas ng visual Opa Lutino. Yan po is green Ewing, green Opa 6-link hen. Tapos, yung pares niya po, green split Opa split ino, 6-link ka. Parehas po sila split ino. Parehas din po sila 6-link. So, hindi na natin kailangan ng DNA. Kasi may mga ibon po tayo na ginamitan natin ng DNA para makasigurado. Then, ito po, ano po to, parang taga-poster na lang sila ngayon. Yung babae po, proven hen. Galing po ng Quezon Province yan sa Lucena City, sa pinsang ko, kay Mark Sherwin Oberio. Nag-iibon din po sila, so tinuturuan natin paminsan-minsan. Then pag umuwi tayo Lucena, bibigyan natin ng OPA. Promise natin sa kanya yan. Then ito po yung aking Alps 1. Then yan po yung aking model na ibon, si Verdi. So ngayon po, may inakay silang dalawa at may pinaposter ako sa kanilang OPA. Ayan po. Ayan po yung mag-asawa. Alps 1 po yan. Cremino, red eye po si Verdi. Tapos ito po, dalawa, anak nila yan. Tapos yung isang opa po yung pinaposter natin. Mahilig po tayo magpaposter para mabilis po yung paglalabas. So, ito po, mayroon pa rin tayo dito. Bio, tsaka green. Ayan po yan. Proven na po parehas yan. Proven hen po ito. Fire Blue. Proven hen po yung green. Malilinis po yung green opa natin. Tapos ito po, yung proven breeder din natin. Split opa, split tail po yan. Tapos ito yung yung inakay po nila dito, tatlo lang. Yung opa na yan, yung green, saka yung blue, saka yung normal na green. Yung dalawa po dyan, gaya ng isang bumaba, yung green po doon. Ano po yan, split opa, split ino, 6-link cock. Pinaposter ko lang po dito. So ngayon po, 5 silang inakay dito na binubuhay. Kaya naman pong buhayin. So ayun po. Tas, ito po yung flight cage ko. Yung flight cage ko ng mga kakatail. So mga sariling pababa ko na rin po yan. So nag-promise din kasi ako dun sa isang pinsang ko na bibigyan ko siya ng kakatail. Yan. So hindi ko po siya binebenta ngayon or pinapahingi sa mga kaibigan kasi napangakuan na po tayo na bibigyan yan. So 4 po yan magkakapatid, makikipag-swap tayo sa mga kasamahan nating mag-iibon na may kakatail din para hindi po inbreeding. Then ito po yung dalawa na iniwalay ko po itong dalawa na to kasi medyo matured na po sila.
So ito pong isang to, naligaw lang dito sa akin. Wala pa naman nagki-claim. Basta may mag-claim po, bibigay natin kasi ibon nila, hindi natin pwedeng akinin yan. Ito po isa aking dalawa. Yan. Ano po yan? Split pail. Tapos dito po, ito yung aking malaking flight cage. Kaya ako po hiniwala yung tatlo kanina dun sa baba. Kasi itong malaking flight cage na to, mga ano po yan, mga bagong baba, kumbaga bagong harvest natin yan. Ayun po yung sinasabi ko sa inyo na tatlong Lutino, sana may mag-opa. Magbumold pa naman yan, pero tingin ko po, walang nag-opa eh. Wala pong nagkarga ng opa. So itong mga to, hinanpid ko po to, kaya medyo mabait to. Hinanpid ko dati yan. Kasi nag-iisa po siya, so para maglabas agad yung mga magulang niya, hinanpid ko siya. So pasok ko po yun. So ayan po, may mga ano po dyan, Alps 1, Alps 2 Opaline, ayan po, tsaka mga Lutino. So tatlo po yung Lutino magkakapatid. Tapos yung mga Opa po dyan, post-paid po lahat yan. Ayan, nag-ipada na sila. Ayan po. So, yun lang po, mas maganda, ano, kung mag-iibon po kayo, enjoy nyo lang, then mabilis lang po dumami pag-iibon. Saka alagaan nyo lang mabuti. Kung mag-iibon po kayo, ang pinakamalaga, palit lagi ng tubig, then vitamins paminsan-minsan. So kung may mga katanungan po kayo, huwag nyo lang pong kalimutang mag-comment at sasagutin po natin sa abot ng ating mga kaya. Kung hindi natin kaya, papatulong tayo. So ito po yung aking mini ivory. Yan. Nasa second floor po siya sa ano ng garahe ko. Kasi gagalit po si Mrs. eh. Ayaw niya nandun sa baba kasi po dun yung kanyang sasakyan. So ayan po. Maraming salamat po. God bless.